Dagupan Bangus, sentro po ng tema ng mga obra sa art exhibit sa Dagupan City. Ikwento mo ang good news na yan, Idol Tita Ronnie. Sentro ng atensyon ang mga nagagandahang obra sa ginanap na eksibita ng Silver Scale Art Festival bilang bahagi sa pagdiriwang ng Bangus Festival ngayong Abril. Makikita ang iba't ibang likhang sining ng mga local artists ng Pangasinan na kasalukuyang nakadisplay ngayon sa SM Center Dagupan. Hango sa bangus at iba pa ang mga obra na pangunahing simbolo ng Dagupan ang inspirasyon. Ang bawat hagod ng brush ay nagpapakita ng kahalagahan ng industriya ng bangus bilang pangunahing pagkain, kabuhayan at kasaysayan ng lungsod. Sa panayam ng IFM Dagupan sa ilang local artist, hinimok na mas palawakin pa ang mga ganitong aktibidad at hindi lamang exhibit upang maipakita na buhay ang sining. Kulang sa support. Siguro, to tell you the truth, 50 years behind tayo sa contemporary art. Pag-iwanan tayo ng Tarlac dahil wala suporta yung well, soon, bubuksan yung Binalonan Art Museum. So, hopefully, malaking tulong yun sa Pangasinan art. So, ginagawa ito para yung mga young artists, hindi sila mawalan ng pag-asa sa ginagawa nila. Kasi siya yung kaluluwa ng isang bayan eh. Kung walang art at walang culture, ano tayo, di ba? Well, hopefully sana nga magkaroon ng Pangasinan Art Festival na lahat ng mga artists ng Pangasinan will be well represented. Ang laki po ng opportunity na magkaroon ng ganito event para sa mga local artists. Kasi yun po yung nagiging daan sa mga katulad po namin na local artists. Yung kilala sa dapat bang lugar. Inaanyayahan naman ang publiko na bisitahin ang naturang eksibit at suportahan ito sa pagbisita kasama ang pamilya o mga kaibigan. Yan ang ating good news. Ako si Idol Tita Ronnie Tatak sa IFM. IFM News. IFM News. IFM.